Hello guys, this is Madero Magkapreng. Start po kami to bless yung bahay ni Lovely. Kasama ko si Joss at si LJ. Yes ba, Joss? Yes. Okay, Joss at saka si LJ. Para yung mga bad spirit sa bahay nila ay mawala. So guys, samahan niyo po kami. Dito po sa Benjamin, Pandakake, Mexico, Pampanga. Baka. Tama ba yung word? Okay, tanggalin natin. So, lights, candle, lights, asin. So, asin natin, kung hindi ito, pag magalit ka naman, hindi nagamit ka. Try niya. So, pwede po sa bango. Look for the progress. Gawin mo na verse, by the way. Malakas. Balot, malakas. Malakas. Asa mo? John 3:16. Sige. For God so loved the world, gave the only begotten Son, whosoever believe in Him is not perish, but everlasting life. Ikaw. Ikaw. Verse. Jesus name. Sige. Malakas. Jesus like. Tanong muna ako, ikaw ba, bilang isang alin bahay na ito, Lovely, ano yung nararamdaman mo na na nagbago sa mga anak mo? Dati kasi sila sa akin. Tapos, ngayon, parang naging toxic na yung family namin. Yung bahay, parang sobrang init, gano'n, parang laging away. So, parang last year pa to. So, ayun. Kaya humingi na ako ng tulong kayo ng Pedro. Ikaw naman, may naramdaman mo na ano yun? Malabang na ano? So, ano? Ikaw na ba yun? Yung tao na malabang na sumasalita. Ikaw ba yun? Ha? Hindi? Ikaw ba yun sumasalit? Malabang na sumasalita mo? Opo. Pagkalaglagan, hindi mo yan. Ayun. Mga bad spirit ay minsan, nilagamit yung katawan natin, yung isip, para maging magpapako, para gumawa ng ingay. So again, sabihin ko ulit, kapag ang nakatira yung tao rito, yung mga bad, so we invite bad spirit. Pag po hindi nag-aaway, nagmamahalan, hindi nakakapasok ng mga bad spirit. Pero kung nag-aaway kayo, nagkaago nila, nag-invite kayo ng bad spirit. At sila yung titira dito. Nag-aaway-aaway kayo, nalayas kayo at sila na gusto ba ganon? Pero, So, gagawin nyo magiging good. Ang heart nyo. Yes. So, ang ating verse muna bago tayo magsimula, pray ko muna ito. Lord, I bless Lord God is candle. Yung asin, pagpulas ko kami na kami gagamitin. As well as yung words ng Bible. Pantawin ko Lord God yung sa Espiritu. Ano mga elemento ng astahan ko Lord God. Tutulungan niyo po kami. Mag-leadas. Kung gusto nyo gagamitin namin. Pantawin mo sa Espiritu. Sa Diyos, sa Diyos, sa Jesus. Okay, so, yung itong version. Sundali mo. O yung mga nai, sabihin mo, Jesus name. H, kanto-kanto ng bahay mo, ikot natin. Sabihin mo, Jesus name. Ito naman, ikaw, sabihin mo, alawin mo, in Jesus name. Okay? Pwede ba ba ko? Sabihin mo, in Jesus name. Ako, alawin ko sabihin. Okay? Mamaya, ito yung mga tayo. So, meron ko na akong verse ng Bible. Ito, pwede tayo. Ako kami tayo, o bibitaw ha. Ilayin natin sa kanan. Pwede ito dito. Ito. Sige, Pwede ba? Ito na. ang hirap po natin. Yun. Yan. Ayan. Yan ang kanta. Yan ang kanta. Yan. Okay na? ito na lang eh. Sige, ito na lang kanta. Parang mawawala yung mga bad spirit, ha? Pwede. Lumalabas yung kaya sa awat naman na.
Tay. Tuloy-tuloy in Jesus' name. Amen, ha? Okay. So, ang ating Bible ngayon, Bible verse natin ngayon, bago tayo magsimula. What was my verse? We have the Bible verse. Okay, Matthew 6:3. Yes, Matthew 6:3. Seek first the kingdom of God, His things. Even something to sino ka ba? Something to sino ka ba? Something to. Ano mo? Sige nga, 1 to 6. Kasi ba? Lakas mo. The Lord is my shepherd, I shall not want. He maketh me to lie down in green pasture. He leadeth me beside the still water. He restoreth my soul. He leadeth the path of righteousness for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. He rode in his staff, they comfort me. He prepareth a table before me in the presence of my enemies. Thou anointest my head with oil, my cup runneth over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will build in the house of the Lord forever. Sabi nga sa Matthew 6:3, pag sumakita mo muna ng programa ng Diyos at ang lahat ng bagay at sinabi ni Jesus sa 1:46, ako ang daan, ang pagmamahal, at ang buhay. Walang makakasama maliban sa akin, sinabi ni Jesus. Okay? At sinabi rin sa Bible, ang 1:6, kayo na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa libutan. Kaya pinagkaloob niya ang kanyang anak, si Jesus, upang ang mga sumasampalataya ay hindi mapahamak. Pagkos, magkaroon tayo ng buhay na malagdag. So, ano kailangan natin dito? Kailangan natin ng Marcos 11:22. Anong sabi doon? Magkaroon tayo ng pananampalataya. Okay? At ang sabi sa Bible, igalang mo ang iyong ama't ina. Ibig sabihin, igalang mo, huwag kang sasagot, ha? Huwag kang gagawa ng anumang bagay, ang pasto sa iyong magulang. Sapagkat ang magulang ninyo, nasabi ko nga, ay pinagkatiwala ng Diyos. Dati ng araw, hindi magulang din kayo. So, yung ginagawa nyo, gagawin sa inyo. So, kung gagawin ang masama sa inyong magulang, pala ang Diyos ang pala. Okay? Para hindi napasok ang bad. Okay. Kung pumasok yan, ano mangyari sa inyo? Mag-away-away na kayo. Lahat kayo, kung ano yung babagin mo kayo, ano mo eh. So, yun yan ha. So, let us invite Holy Spirit. Okay? At ito pa sa Proverbs 3:5-6, trust in the Lord, tiwala ka sa Diyos ng puso. Huwag kang magtiwala sa iyong sariling kakayahan. At sa lahat ng bagay, dapat sa iyong salamatan at pagpapili ng Diyos. Okay? Let's pray. Kung tayo, ang bibitaw, sabi tayo, huwag quick, isabihin, tayo, tayo. Isabi tayo, aba? Maraming salamat po. Salamat po. Nasa inyo, sa oras na ito, Sa oras na ito, tinatanggap ko po tinatanggap ko po ang buong puso ang buong puso ang iyong anak ang iyong anak na si Jesus, si Jesus, dapat kalumigtas. aming tagapagligtas. Tawarin mo kami Tawarin niyo po kami sa aming mga kasalanan, sa aming mga kasalanan mula ng pagkabata noong magkabata. hanggang ngayon. Ngayon, Ama, Ama, pakisulat
Jesus' name. In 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 Jesus' name. Tayo. Hindi tayo, hindi natin ha. So, sige tayo. Ang mata. Sige tayo. Okay? Yes, ma'am. Ano nga rin mo? Ano sabi mo pa? Ito. Siguro, nag-get. Sige, sa hawak na po. Sige, mauna ka. Pangalawa ka. Pangalawa ka. Pangatlo ka. Sunod na yan. Diyos mo yan. Pangatlo. So, ito mo ang saan mo sunod. Talaga, anong keyword? In Jesus' name. Yes. Let's go. Okay. So guys, start up mo kami to bless yung house ni Ila. Ha? Go. Jesus' name. Jesus' name. This name. Jesus' name. This name. Jesus' name. This name. Jesus' name. Oy, seryoso, seryoso. This name. In Jesus' name. Jesus' name. Lord, I speak blessing. Bless his house, Lord God, with the power and the name of the Lord Jesus Christ. Jesus' We name. pray, Lord God, the Jesus' mighty name. power. Name. Jesus' Jesus' name. name. This name. We pray, Lord God, the mighty Father, to bless his house with the power and the name of the Lord Jesus Christ. Jesus' name. Jesus' name. Jesus' name. This name. Jesus' name. Salva Diyos, This salva name. Diyos, salva Diyos, Jesus' salva name. Diyos, This salva name. Diyos. This name. We bless, This Lord name. God, this room. We bless Jesus' you, Lord name. God, with This the name. power and the name of the Lord Jesus Jesus' Christ. This name. Jesus' This name. name. Bless his This name. Jesus' This name. name. Jesus' name. Jesus' name. This name. Bless Jesus' you, name. Lord God, with the Jesus' power and the name. name of the Jesus' Lord name. Jesus Christ. Jesus' name. Jesus' name. Speak Jesus' blessing. name. Jesus' name. Protection is blessed. Jesus' This name. room, with the power and the name of the Lord Jesus Christ. Name. Name. Ina-apply tayo sa mga elemento. Jesus' name. Pangalan ni Jesus. Jesus' name. Okay. Jesus' name. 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 Yeah, sige, sige. Buksan mo. Jesus' name. Jesus' name. Jesus' name. Buksan mo. Jesus' name. Jesus' name. Jesus' name. Jesus' Hallelujah, Lord God. name. Speak blessing in this house with the power and the name of our Jesus' Lord name. Jesus Christ. Jesus' name. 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 Blessing, prosperity with the power and the name of the Lord Jesus Christ. Yeah. Jesus' name. Jesus' name. Jesus' name. Jesus' name. Jesus' name. Jesus' name. Balik guys. Jesus' name. Balik tayo ulit. Jesus' name. Jesus' name. Jesus' name. Okay guys. Balik tayo ulit guys. Yan. Buka. Buka na tayo. Jesus' Jesus' name. name. Okay guys. Balik ulit. Opo. Anong pakiramdam nyo? Gumang ba? Apo. Yes. Gumang ang bahay nyo? Yes po. O, di ba, gumang? Amen. Oh. Wala yung Thank you, Lord. Di ba? Oh, Gumang ba? Thank you, Lord. Oh. Thank you, Lord.
So gagawin natin ngayon guys, pipray tayo uli. Po tayo uli guys, pray tayo for our okay. Ano daw? Gaan. Di ba? Thank you, Lord. So yan, bad spirit ha, mga nag-invite ha. Let's pray tayo uli. Pray tayo uli. Hallelujah. Lord, maraming salamat po. We pray for Father. Every us sa pinagawang ng authority to bless his house. Give all any bad elements sa kanyang bahay. And Lord God, I pray Lord God for blessing, protection, salvation, and unity, and loving care of his family. Puso ko ng mga lolo, wala po dito. Blessing ko na. Okay? Gusto mo na? Paano gusto mo? Samira, Bianca. Samira, kaya ano din sa mas sa mas hindi na makakapasok ang masamang elemento para na sa tahanan nito. Hindi tinatawin namin, natawin na namin Lord God. Lord God, we pray, Lord God, ang prayer. Lord God, ang isang maraming salamat. Sa pangalan ni Jesus, Amen! Amen! Kuha ka ng ano, tulungan mo siya for water, for last one. Dali, no? So guys, kung po silang pasok sa Ano po yung lalaro namin? Nawala po. Wala nang bao kanina. Wala na. So, pagkali pala, hindi kayo ha? Pag mag-sleep ha? Ha? Tapos tayo yung reverse mo. Napapalagay kayo. Wait na namin. Huwag sa hindi ba? Sige tayo, totos tayo. Sige tayo. Kumaka na. Pasabay. One. In Jesus' name. Yes, yan. Oh, wala. So, tago ko yan. Ang tago ko kasi ito na to. Kasi ito na ito. Matago ko yan. Kasi yan, kasi yan. Malagyan niya kasi na. Tago ko yan. Kailangan ko, may narito, may narito na kayo sa ulit. So, wala na yun. So guys, maraming salamat po. Muli, si Lord Makipen. Ito yung ating mga hindi ng tool sa atin. Sila. Shoutout! Ano shoutout? Shoutout sa magulang ko, si Mama at si Papa. Ikaw. Shoutout, dali. Lola, Lolo. Shout out Lola at Lolo. Kapin mo. At si Papa. Ayan, ikaw. At si JC. Yun. Shout out po. Samira. Samira, Bianca. Shout out po kay Lola Lolo at saka po kay Papa. Okay. Baby. Mira po. Okay. Okay. So, babay na kayo. Bye-bye ho. Thank you, ma'am. Bye! Thank you, Mang Kefeng, too! Ayan.